Hello, sir. Hi. Hi guys! Nandito po kami sa Banyard. Banyard. So, first step namin dito. Tapos, yun, tignan mo, nakabili kami namin. Orchids! Sa'yo? Epic man talaga Anong itong tawag flowers dito? namin. Anong tawag dito? Air purifier. Sa Air Land Press. purifier. Then, yung kay Kat naman. Tapos, tignan mo yung cactus namin. Yung cactus namin is, yan, nasira. Epic feel talaga. So, order na kami ng... Hey, menu? Walang menu doon kasi may as you order na kami. Sige, sige. Pagkalinis na kasi. Say hi. Sige na. Sige na. Sige na. Sige na. Hello, sir. Hi. Ginagawa mo! Order mo. Ako din, buffalo wings with fries. Tapa na lang sa akin. With rice po or french fries? Fries. Fries? Fries? Ako. Dalawa. Dalawa. Less spicy. Tapos, isang beef tapa meron na. Isang big tapa. Tapos, isang extra rice. Tapos, kailangan ko magana yung may lemon. Peppermint. Paano ako masarap? Asan na? Peppermint. Oo. Isa lang. Isa lang yan. May lemon ba yan? May lemon yung kilo. Kamu. Yung wrap. Cake. Drinks. Tubig lang. Tubig. Like 60. 5-6. So, hi guys. Ngayon, naka-order na kami. Sinagintay na kami ng order. Andito na naman kami sa aming pasosyal na social na vlog. Social talaga dito kasi makikita nyo meron siyang palampara. May palampara siya na. So ngayon, kasi mamaya kasi planning to have coffee. So yun. Saan? Saan? Later, malalaman nyo later. Kaya ngayon, titi lang muna kami. At saka, honor. Dinner lang muna kami, guys. Sino naman pa-cute? Mas gusto mo pa isa-isa ta, ana? Isa-isa ta kahit. Kasi kwan? Ginagawa mo! Wala ko sa pork chop. So, ito sinenti namin. Mandatory picture. Kami mga-collect. Grabe mga-collect, guys. Gamitin. Ba't ito mga professional?
Once you get excited kayo. Bakit ka ma-order? Gusto na po. Gusto na siya mag-design. Uy, bagsak! Madami trabaho. So sa bike pa yung sila, di ba? Makapagtrabaho ko sa palawan. Plus yan. Kumaraw kami mga iba. Sige na lang ganito. Ako makaproblema. Kasi pag wala ka. Kayo ka ma? Kayo ka uwa ma? Hindi yan ako kasi kaya sa ayun. Pero pag ka kasi pag 5 AM yung sa akin. Sa oras mo gawin ka? Pag 5 AM yung magsakay, yan ako magpagdawa. 3:45. Pero pag kami magsakay, ano ka, na magmata ko, 5. So, isa lang gano'n ako magpapatawa.
many minutes later. Hi guys! Nandito kami sa Foundry daw. Foundry. Sabi na Foundry. So, ito. Kape-kape din kami pag may coffee time. It's 9. It's already... It's 9:18 in the evening. It's already 9:18. So, yun. So, coffee muna kami. Midnight. Hello guys, it's 12:13 in the morning. Ito, hindi pa kami natulog. Mag-ML pa kami mamaya. Then, siguro mga 3 oras tulog lang. Yun. Maaga na naman, biyahe bukas. Trabaho. Saka ano? Party? Kat! Party? Party! Okay. Party! Party ta? Bye. 6.5 hours later.